Ay, morning. Morning sa lahat. Handa tayo ng baon natin, no? Papasok na tayo sa trabaho. Kasi kaya wala akong mga baon ngayon. Dapat wala akong papasok sa trabaho dahil may shoot kami sa isang programa sa Jimmy 7. Ay! Choris! Nasabi mo? Hindi, tsaka may shoot kami kaso na-cancel yung may importante kasi okay lang po. Buti sinabi nila gabi pa lang. Kaya ito, makakapasok tayo ng trabaho sa hindi naman. Kaya yun ito, kaya yung asawa ko di siya kapaganda ng bawat ko. Ako na nagagawa. Nga pala, sa mga bago lang dito sa YouTube channel ko, no? Tataka kayo. Sino to? Ako ang super super. Ako, para simula ko lang talaga mag-vlog. Kasi marami ako din naman gusto ko talaga mag-vlog kaso alam ko wala namang magpapalo eh. Hirap kaya gumawa ka ng content. Sabi mo? Saka syempre alam niyo yung trabaho tayo. Alam mo na. Gusto mo ano daw ba? May nagtatanong eh. Ano ba daw ba daily life ng isang vlog ko? Diba? Kasi nakilala na tayo bilang yan. Ano ba yung ito yun? Pasok. Hindi ako galit. Yung pag may trabaho tayo, trabaho talaga. Ganito talaga. Kahit sino naman yung mga Pilipino naman dito sa ibang bansa. Mahalaga sa atin ang trabaho. Ito yung bubungis na kami. Hindi yung nagpapakain. Gusto mo, mahalin mo yung trabaho. Ito, advice ko ako. Gusto mo, mahalin mo yung trabaho. Magugulat ka lang, nalag mo na yung boss mo. Yung mga workmates mo ka. Mga chef. Kung gusto ka mo sila, ano mo gagawin mo? Damihan mo yung bayarin mo. Ano, mapapamahal ka sa boss mo. Hindi, joke lang. Okay lang damihan mo yung bayarin. Basta yung bayarin mo sinasabi. Another income naman. Okay. I-invest ka. Kahit pangutang ka kung investment naman, alam mo tutubo. Wala naman problema. Lalo pa kahit na 60% lang sure kung tutubo. Hindi na assess nila mo. Huwag mo lang ilubog yung sarili mo sa utang kasi may stress ka. Dapat kontrolado mo ba? Di ba? Gano'n naman eh. Makaisipin niyo walang kwenta yung vlog ko. Okay lang. Marami na talagang karoon eh. Pero sana, naka-enjoy ko. Like, okay lang. Hindi naman ako lagi mag-vlog. Mag-alala. Hindi laging ano. Laging handa natin. Mo? Oo, kita nyo? Oo. Wala lang. Ako na si Magneto i-ice to. Wala lang. Amazing lang. Yun lang. Mamaya ulit. Yan, gumalaw tayo ng normal. May camera. Baliktad gagawin. Baliktad gagawin yan. Hi guys. We are the 3 Musketeers. Hi please. Sakit na pa ako. Saan baka nakalimutan mo? Naka-video ka. Ang sakit kaya.
Cut na lang natin. Sinasadya, tol. Sinasadya. Hindi Sinasadya. sumabit yan. Asin, ulit. Hindi sadya. Ito lang ang camera kasi. Direct ka. Ako direct, may napilayan. May napilayan. Hi guys. Alam niyo ba kung anong kaibahan naming tatlo? Ako medyo makatao. Ito maka-Diyos. Ako maliit. Maliit lang ako. Dito maka-tao, maka-Diyos. Ayun si makagago. You know. Pero itong kain niya. Pag nawala yun sa give back, kumakain. Ayan. Sabi ruda yun. Tignan mo yan, oh. Alas 9 pa lang, oh. Kain na naman siya. Kaya di kami naniniwalang may bulate yan sa tiyan. May anaconda yan. Siga! なんでなんで呪いかけんの Parang tuloy yun na dyan eh. Yun ang request sa akin. Yun ang parang sa akin. Buksak! Sa mga kapatid ko, nagbusakan yung ilong. Puta ka sa'yo eh. Ano to? Ano sabi mo sa papa mo? Ano masasabi mo sa mukha ng papa mo? Ha? Wala ng puwet ko eh. Ano masasabi mo? Sa akin. Long sir yan. Grabe mo muna, tatay mo! Hindi ako friendly. Mapalad ka dahil nakita mo eh. Oh! Sabi ko sa'yo, hanapin mo na yun sa'yo. Here already. Maybe that. Ito pa, turtle. Ay! Turtle ah. May turtle. Papa. Go na. Papa. Ba yan, iniiwan na. Papa. Pa. Meron pa tayong party. Party time. Bye guys. Balik ako mamaya. Oh, yeah. Oh, Suka mo. oh, yeah. No. Knock knock. Who's there? Knock, knock, Papa. Over eats lang sa Say kalaw. knock, knock, Papa. Knock knock. Who's there? Over. Say don't want. That's okay, okay. Say knock, knock. Okay. Papa will say knock knock. Knock knock. Who's there?
Stopwatch? Baby, stop watch who? The but who? Stop watching video. Papa, Papa, Papa. What? Since they don't watch who? Knock knock. Since they knock knock too, Papa. Okay, knock knock. Who's there? Don't say what's you. Bye Bye-bye. bye. Bye-bye, love you. Love you. Bye bye, Papa. Kinuha. Oh. Kinuha na order.